Hello mga kaibento. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning! Ngayong umagang ito ay magluluto naman tayo ng special mami. Mommy. mommy na, lomi pa. Naluto ko na to dati pero ngayon nilagyan ko lang siya ng konting twist. And nag-request na naman si Habi ng ganitong luto. Kaya naman, lutuin nyo na to pagkapanood nyo talaga namang masarap at gaganahan kayong kumain. Sa isang pan, maglagay tayo ng oil. Yung oil na sapat para tayo ay <laughs> makapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapap tayo ng bawang at ng sibuyas. Bali, ang sibuyas na yan ay medium size lang. And, medyo dinamihang ko ng garlic. Kasi, masarap ang maraming garlic. Siguro, mga 4 cloves ng garlic yan. Minins ko lang ng ganyan. O, oh, diba? Puro ganyan. Then, ang susunod nating ilalagay isang ating mga buto-buto ng manok. Siguro, yan is mga kalahating kilo or kulang sa kalahating kilo na buto-buto ng manok. Masarap yan pang palasa sa ating sabaw ng ating gagawing noodles ngayon. O, oh, diba? Then, nilagay nilagyan ko siya ng dalawang kutsara ng patis. Malaki ang mabibigay na ambag ng patis dito sa ating gagawing lomi ngayon para maging mas malasa. Then nilagyan ko rin siya ng 1 teaspoon ng garlic powder. And ang salt naman ay depende na sa inyong panlasa. Kung gusto niya ng medyo maalat, eh dagdagan nyo o, oh, di diba? Then nilagyan ko rin siya ng ground black pepper. Depende na rin yan sa inyong panlasa. Then imekos-mekos lang natin yan mga kaimbento hanggang sa masangkot siya natin ang ating mga manok o diva. Then nilagyan ko rin siya ng 1 tablespoon ng liquid seasoning. Nor baka naman nakakarami ka na. Then nilagyan ko rin siya ng maraming sabaw. Siguro mga 1 liter ng tubig ang aking nailagay dito mga kaimbento. Then lalagyan ko rin siya ng nilagang itlog kaya ayan nagpapakulo na ako ng 8 pirasong itlog pero hindi ko ilalagay lahat yan. At pag kumulo na ang ating manok ang ating sinasabaw ng ang kutsang manok. Ilalagay na natin ang ating noodles. yan mga kaimbento. Siguro mga kalahating kilong noodles yan. Kaya naman kung gusto nyong dagdagan ng sabaw, eh nasa sa inyo na yun. Sa akin is tama na yung sabaw na yan. Kasi sa malaking pamilya, pwede nyong dagdagan ng sabaw para naman magkasya sa malaking pamilya. Then, nilagyan ko rin ni ng isang pirasong beef cube. At ng 1-4 kilo na nilaga ko na naatay ng manok. Napakasarap nyan dito sa ating lomi mga kaimbento. Pag hinaluan nyo ng atay, then mikos-mikos lang mga kaimbento. <laughs> Nagagaya ako doon lagi ko kasi siya pinapanood mga kaimbento. Nakakatuwa naman kasing panoorin. Ngayon ang susunod naman nating ilalagay ngayon is ang ating gulay. Kung anong gulay na meron kayo diyan sa bahay nyo is pwede niyo ilagay. Bali ang aking inilagay dito is repolyo, mga isang tasang repolyo lang 'yan mga kaimbento at kalahating tasa ng spring onion. Hiniwa ko lang lang pahaba-habang ganyan. Then ang susunod naman nating ilalagay ngayon is ang ating evaporated milk. Bali 400 ml 'yan ng evaporated milk. Kaya naman 'yun lang ang nilagay kong tubig kasi lalagyan pa natin siya ng gatas. So dadami pa siya dahil sa gatas tas o oh, di ba? Luna ang nilagay ko kasi malasa talaga siya mga kaimbento. Then, haluin lang natin ito, mga kaimbento. Kung nakikita nyo, diba? Dumami yung ating sabaw. Dahil sa ating Carnation Evaporated Milk. Hindi pala, Luna pala. <laughs> Nagkamali pa ang lola nyo ng salita. Kasi palagi ko naisip yung Carnation sa Pinas. Pag gumagamit ako ng Luna na Evaporated Milk. Diyan nyo makikita na wala talagang edit-edit ito, mga kaimbento. Dire-direcho ang lola nyo magsalita. Sanay kasi, madal-dal. Dati akong marites, o oh, diba? Sanay sa mga chismisan. Kaya naman, dire-direcho ang aking pagsasalita. O oh, diba? Ayan at kumukulo na mga kaimbeto. Ang bango-bango kung maaamoy nyo lang. At lalagyan ko rin siya ng tatlong itlog pero walo ang aking inilaga. Bali dalawa kay Habi at isa sa akin. O ba diba? Kaya yan lang ang aking binalatan. Sa mga hindi pa po, po follow please follow, like, and share.